ang SMNI, tuloy na tuloy ang SMNI. Don't forget, ang frankisa ng SMNI, batas yan. Walang, ang batas ng Pilipinas, hindi lang ang House of Representative ang gumagawa ng batas. Dalawa ang bahay natin. House of Congress or House of Representative and House of Senate. Hindi ibig sabihin na may approval na dito sa House of Cong sa House of Representative, approved na. I-submit pa yan sa House of Senate. Pag na-approve sa House of Senate, iakyat pa yan sa Presidente para permahan. So it will take time. And of course, yes, totoo, ang prangkisa, hindi yan karapatan. It is a privilege. But kahit privilege yan, kasi hindi naman paso ang prangkisa ng SMNI, at least there is a certain degree of due process and equal protection na dapat respetuhin ng ating mga kongresista at ating mga senador. In fact, ang mga congressman bawal nga magabogado, Ang mga congressman bawal mag-appear sa korte, bawal mag-appear sa any quasi-judicial bodies. Yung, yung resolution na yan, parang indirectly, naging abogado sila ng complainant to suspend or to cancel the permit. And that is, parang ang ginagawa nila, illegal practice of a profession of law. Yun namang isang congressman na nag-file ng ano yun? No, urging the, ano yun, FJ? The NTC. The NTC. To That is in violation ng due process. That is also in violation ng tinatawag na equal, ng, ng, separation of power. Iba kasi ang executive, iba yung legislative, iba ang judiciary. Ang trabaho ng, judis, ng legislative, gagawa ng batas. Hindi dapat niya pangunahan ang executive, kasi it may influence the decision of the executive. So, hindi nila gawin yan. In fact, ang mga congressman bawal nga mag-abogado. Ang mga congressman, bawal mag-appear sa korte. Bawal mag-appear sa any quasi-judicial bodies. Yung, yung resolution na yan, parang indirectly, naging abogado sila ng complainant to suspend or to cancel the permit. And that is... Parang uh, ang ginagawa nila, illegal practice of a profession of law. And hindi pwede yan, hindi pwede pangunahan ng legislative ang executive, like the office of the president, yung mga mga quasi-judicial bodies, like the NTC, hindi pwede diktahan. Kasi, uh, violation yan, na separation of power, and may tinatawag tayong due process clause. Ibig sabihin, hindi pwede diktahan, yun na yun, cancelin na. May due process pa rin, ibig sabihin, Pakinggan pa rin ang depensa ng SMNI sa proceedings doon po sa NTC. Attorney ang binabanggit nila fake news. Ang ginawa ba, tingin mo news ba 'yung ginawa ni Attorney Anay, ah, Attorney ni Ka Eric or eh, komentaryo o parte ng pagat. Komentaryo 'yung ginagawa ni Ka Eric in fact in a question form, questionable, or answerable by yes or no. Context 'yon. 'don question 'yon. Mm -hmm. Pag question, sagutin niya yes or no. Don't forget under the concept of a democratic and republican country, and government officials should not be on your skin. They, they are subject to public criticism, public, public ridicule. Kasi they are part of a because public office is a public trust. Ibig sabihin, if you are a public officer, pinagkatiwala lang sayo ang position. na hinawakan mo. Ang totoong amo ang taong bayan. Under the concept that sovereignty resides from the people and all government authority emanates from them. Yung video nga, hindi plin eh. Di ba? That's why, I, nagdala ko ng, ng USB. First hearing, I requested na i-play. Hindi ako pinansin. Second hearing, hindi din ako pinansin. Third hearing, hindi rin ako pinansin about sa video, yung mga ibang topic daming pinag-uusapan lang na, tapik topic na in fact, yung hearing na yon dalawang resolution na nata yun eh. First is about the case of the of President Roa Duterte and second, yung tinatawag na fake news, yung red tagging at saka yung privilege speech ni Congressman Suarez. Yun ang topic ng investigation na yun. So, ang problema, umabot na sa ibang mga topic na wala sa, wala sa pag-usapan and that is in violation ng rules ng committee, kasi nakalagay po sa established rules ng House na kailangan ang, inv ang investigation should limit that is relevant or germane to the subject of the investigation. In this case, hindi na yun ang nangyayari kasi kahit anong mga topic na wala naman sa pinag-usapan, mm. uh, yun. So, paano na, paano wow. na maka focus sa uh, depensa natin kung kahit anong topic, kahit anong -ano pinag-usapan, so nawala na sa purpose ng investigation. Attorney, meron bang kasama din ba sa resolution na tinatanong doon sa investigation yung background mo? Wala, wala yun. Wala yun? Eh, eh ba't natanong yun doon sa ano? Magka-follower ko siya. Magka-fans <laughs> ko yung isang, <laughs> isang congressman. Pa, <laughs> attorney, yung uh, isa din sa uh, uh, topic doon, highlights doon, is itong SOTO law and uh, SHIELD law. No? Isa okay. To, kasi, ang SOTO law, ito. ang SOTO law, very clear yung SOTO law. And actually, SOTO law, may revised na provision ng SOTO law. Mm. Uh, 1940s pa yata yung Soto na ang nag-introduce niyan yung lolo pa ni Senator uh, Tito, Tito Soto o uh, Tito Sen. Mm -hmm. Ang nakalagay doon, if you are a media, ang media hindi kailangan na accredited. Ang media, as long as you practice, may program ka, nag-practice nag ka ng journalism, hindi ka kailangan na accredited ng isang company or isang, isang tinatawag na organization like KBP. As long as you practice journalism, media ka na. And as a media practitioner, bawal kang pilitin na ilabas ang source mo. May exception lang dyan. Number one, may order ng court. Second, may order ng, ng senate, house of representative, or committee in case of national security. National security ba yan kung magtatanong ka about the travel fund of the speaker? Mm -hmm. Hindi siya national security. National security ba yan kung sinasabi ni Ka-Eric na yung source niya taga Senate? Is it a national security? Hindi. When you say national security kasi, ang pinag-usapan dyan, for example, terrorism, may awas, may rebellion dyan, about issue about security, yun ang pinag issue about sovereignty, yun ang tinatawag na national security. Pero pag pinag-usapan, nagtatanong lang about the travel fund, hindi iyan matatawag na national security. Ito, tanong lang ito, Terni, ha? Ito, ha? Ah, malinaw tanong to, ha? Kasi tinanong si Ka-Eric kung sino nga ba yung source, okay? Doon sa ano, ha? Sa hearing. Yeah, yeah. Pangalanan mo na. Diba? Marami na mga tanong pinangalanan. Nanindigan pa rin si Ka Eric na hindi sabihin. Hanggang sa umabot sa punto na na-contempt siya. Na no, ngayon, during sa kanyang uh, pagkakaditine pagkakaditin eh, tinanong siya at ibinulgar daw yung kanyang source doon sa isang kongresista. Mm. Na ngayon, yung kongresista naman, na matatanda natin sa unang mga pagdinig, isa rin sa humihimok na sabihin yung uh, uh, source, eh, nung tinanong kung sino yung source, ayaw din namang sabihin. Oo. Oh, so, wala yan. so in, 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 Yung hearing na yun nga, yung first hearing nila ka Eric and Dr. Lorraine, na violate nga yung kanilang constitutional right. Oh. First hindi bawas lang tumabi sa akin. Bawas yung tumabi kay Attorney Rolex kasi daw, lawyer na kami ng SMNI, bawal daw kami maging lawyer ng ibang mga kliente. Mm. Don't forget, there is no such thing as exclusivity in lawyering. Walang exclusivity. As long as may tiwala ang kliyente sa iyo na ikaw maging abogado nila, pwede ka maging abogado. So, hindi ba ibig sabihin na lawyer kami ng SMNI, bawal lang kami maging abogado ng mga talents ng SMNI. Walang walang ganun na sa batas. So, ibig sabihin, yung paglipat nila kay Eric or hindi pinatabi sa amin, na violate na yung kanilang uh, right to counsel. Oh, kung so kung ganun ang logic na susundin natin na uh, attorney bawal kay magkaroon ng maraming kliyente. Oh, bawal yan. So, well, hindi eh, naman exclusive <laughs> Yo, lawyer ka ni Pedro, bawal ka na maging lawyer ni Juan. Walang batas na ganun. So, ibig sabihin, as long as walang conflict of interest, pwede ka maging lawyer kahit sino. As long as may tiwala ang kliente sa'yo, pwede ka maging abogado kahit kanino. Mukhang uh, marami pa hearing. Kuya Mark, ano bang uh, bilang next, legal counsel? We will prepare sa lahat pa ng mga defense. Uh, but of course, as much as possible, hindi namin pwedeng uh, sagutin yung mga pambubuli nila. We remain humble. We will remain professional. Sagutin lang namin ang dapat na sagot namin. But sana, uh, respetohin yung karapatan namin bilang mga resource person, bilang mga bisita ng bahay ni Kuya. Kami yung mga bisita doon, dapat uh, uh, at least may they should be hospitable sa atin. Uh, Ispituhin ang karapatan ng mga resource person. Yun lang ang pakiusap namin bilang abogado ng SMNI. Kuya mark uh, ano na ang uh, sasapiti ng ating laban uh, sa ating franchise maka paglilina at ano ang mensahe po niyo sa mga supporter ng SMNI? Yung SMNI tuloy na tuloy ang SMNI. Don't forget ang frankisa ng SMNI batas yan. Walang ang batas ng Pilipinas hindi lang ang House of Representative ang gumagawa ng batas. Dalawa ang bahay natin. House of Congress or House of Representative and House of Senate. Hindi ibig sabihin na may approval na dito sa House of Cong sa House of Representative approved na. I-submit pa yan sa House of Senate. Pag approve sa House of Senate, iakyat pa yan sa Presidente para permahan. So it will take time. And of course, yes, totoo, ang prangkisa, hindi yan karapatan. It is a prevalence. But kahit prevalence yan, kasi hindi naman pasok ang prangkisa ng SMNI, at least there is a certain degree of due process and equal protection na dapat respetuhin ng ating mga kongresista at ating mga senador.